Second day ng bakasyon natin sa Bicol. December 22 pa nga lang at medyo mahaba-haba ang aming bakasyon. Pagkatapos nga namin magkape ay mag-iikib lang ako ng panligo. Maghahanda na rin para pumunta ng palengke. Hindi nga gaya sa ibang probinsya na kailangan mo pang magbomba. Dito nga ay kusa nang dumadaloy ang tubig kaya magsasandok ka na lang papunta sa timba. Nakaligo na nga ang lahat at ready na kami para maglakad. Sa tansya ko ay mga 5 hanggang 10 minutong paglalakad papunta sa sakayan ng tricycle. Tatlo nga lang kami pupunta, si Nunoy, ako at si Precious. Ito yung hinahanap ko sa probinsya. Tahimik at huni lang ng mga insekto ang iyong maririnig. Medyo may kalayuan nga ang lakaran. Pero kapag nasanay ka na ay may enjoy mo na lang. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nandito na rin kami sa hantayan ng tricycle. Mula naman dito sa Lohong ay kailangan namin mag-travel. Mga 20 to 25 minutes lang. Araw ng linggo kaya naman maraming namimili sa palengke. Bibilhin na namin yung mga ingredients na ihahanda sa Pasko. Si Madam na ang bahala sa mga bibilhin. Basta kami, taga-bitbit lang. Lahat nga ng posibleng ingredients ay bibilhin na namin. Dahil nga sa may kalayuan at kamahalan din ang pamasahe palabas, okay na nga kami sa mga karne at gulay. Ang sunod naman namin pupuntahan ay grocery store. Bibili na kami ng bigas, seasoning at tubig. Habang abala si Precious sa pabimili ng seasoning, sinubukan naman naming tikman ang goto dito sa Bicol. Nagtitinda sila dito ng goto Batangas. At ayan, natapos na rin kami sa pamimili. Hindi naman maikakailang nag-i-enjoy nga ang bata. Dahil na rin siguro talagang nakakamiss ang buhay probinsya. Dahil nga sa may kalayuan ang lalakarin, iiwanan na namin lahat ng mga mabibigat. Ipapahatak na lang to sa kalabaw papasok ng bahay. Bitbit ang mga magagaan na pinamili ay maglalakad na ulit kami pabalik ng bahay. Pagka-uwi nga ng bahay ay maghuhugas lang muna ako ng paa. Bago nga maligo ay susubukan muna namin itong in-order naming pamputol ng damo. Dahil nga pipiliin nating disconnected tayo sa social media ay uubusin natin ang oras natin sa kung ano-ano mang mga bagay. Susulitin natin ang pagkakataon na to dahil pagbalik natin sa 2025, panibagong hamon na naman ng buhay ang ating haharapin.